Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Again, my name is Angel at welcome sa Taramnan Home Spa. At gusto ko rin magpasalamat sa ating 52 subscribers na hanggang ngayon, nag-stay pa rin sila at nanunood sa ating mga video tutorial. At ngayon din, nagpapasalamat din ako sa mga viewers na patuloy na nanunood sa atin. Pero baka naman, pwede na kayong mag-subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Sa mga nagchat-chat sa akin regarding sa pagkakaroon ng mga lower back pain, ayan, ito na po yung request ninyo. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano mag-massage sa mayroong lower back pain. Pero, bakit nga ba nagkakaroon yung isa ng lower back pain? Dahil ngayon, sa panahon ng pandemic, karamihan sa mga tao ay nasa bahay lang at ang madalas na ginagawa natin ay panay upo. At ang iba ay may mga work from home at nakaupo pa din sila. Kaya kadalasan nananakit yung mga balakang, yung mga likod natin dito sa may lower part ng bahagi ng back natin. Kaya naman, yan yung ituturo ko sa inyo sa video tutorial na ito. Kaya kung interesado kayo, tapusin nyo lang ang video tutorial na ito para malaman nyo yung mga simple step na nyo gagawin para matanggal yung pananakit ng inyong lower back. Guys, ngayon kasama natin ang ating pasyente. Ito ay kabataan. So, lalo na ngayon yung mga kabataan, laging nakaupo, computer, cellphone, yung ginagawa nila, kaya nananakit yung balakang niya. Kaya ngayon, yun yung gagawin natin. Paano natin hihilutin yung nananakit na balakang. Okay, proceed tayo dito sa ating pasyente. Okay, ngayon, warm up muna po tayo. Ang gagawin natin para maihanda yung katawan ng client. Relax po dito. Yan, warm up. Stretching. Tapos, ipipress natin yung sa may balakang. Press. Okay? Press natin dito. Tatlo yan. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Sa may balakang. 3 times. Kita nyo guys. Tapos, dalawang kamay. Rotation. Tapos, dandahan press. Kuha tayo ng oil. Lagyan natin, scattered natin. Tapos, enflorage muna natin. Lutin nyo lang. Ganyan, hagod. Tapos, press ulit. Tapos, hagod. Press. Tapos, hagod. Tapos, isang kamay. Para ma-relax yung mga muscle dito sa may balakang niya. Yan. Circulate lang natin. And then, kasunod sa kabila. Yan. Circulate. Then, more on effleurage, saka petrasage lang. Ang gagawin natin. Pero alalay nyo lang guys, kasi sensitive yung sa may balakang. Pwedeng mabalik yung buto dito. Kaya iingatan nyo kapag nagwa-warm up. Ayan. Okay. Ganyan lang guys ang gagawin nyo. Napakadali lang. Tapos mamaya may stretching tayong gagawin para rin sa balakang. Ang taas mo siya niyan para kasama din niya at part ng back niya. Okay? So guys, yung pananakit kasi ng balakang, maraming mga dahilan. Kaya, mag-iingat din kayo. Halimbawa, meron ka na talagang UTI. Ayun. Bawal yun
hilutin yung balakang kasi may tendency na lalong kakalat yung infection. Kaya kapag may UTI ka, may mga kidney problem ka, hindi pwedeng hilutin yung sa may balakang. Kaya mas maganda kung i-consult nyo na ito sa doktor nyo para sa ganon ay sila mismo yung magbibigay sa inyo ng gamot para doon sa sakit ng balakang na nararanasan nyo. Pero kung alam nyo lang naman na dahil ito sa mahabang pag-upo, sa trabaho, or kaya naman sa katulad sa kanya, sa pasyente namin ngayon, na nag-games lang siya, lagi siyang nakaupo, ayun, gamit ng mga gadget, ayan, pwedeng-pwede yung hilot na ginagawa natin ngayon. Kaya yun lang yung reminders natin, guys, ha? Okay, proceed ulit tayo sa ating pag-continue ulit natin yung ginagawa nating massage sa ating pasyente. Yan, ngayon gagawin natin yung ating alignment para sa balakang. Kasi kanina nagawa na natin yung effleurage, saka petrasage dun sa pangangalay sa balakang niya. Ngayon ay alignment naman. Okay, ganito yun. Lagay natin dito, i-cross legs natin siya. Yung towel, pwede nyo ilagay dyan sa ilalim para hindi na makitaan yung inyong pasyente. Cross legs, and then, alalay lang dito. Tapos, yung isang kamay mo, nakalagay dito sa my shoulder. Yan. And then, iyaano mo siya, tutulak pa ganun. Okay? 1, 2, 3. And twist. Yun. Nakahawa ka dito, tapos, twist. Okay? Kuha nyo guys. Isang beses lang yun. Isang beses lang. And then, balik ulit natin yung towel natin. So, ganun ulit sa kabila. Bend ulit natin. Tapos yung towel natin. Ano nyo, nagka-crack yan. Tumutunog kapag katulad sa kanya. Okay. Tapos, yun. Okay. Then, sipa. And that's it. Ngayon nakita nyo kung paano yung simple na paraan natin para sa mga remedy sa ngalay at nananakit na balakang. Ayan! Diyan lang natatapos ang ating video tutorial na ito. Kung sana may natutunan kayo sa ating video tutorial na ito at hindi ko nasayang ang inyong oras. At para sa mga viewers natin na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to our channel or click the notification bell para ma-update na din po kayo sa ating mga bagong video tutorial na i-upload sa channel ko. At gayon din, please share para makinabang din ng iba. And that's it. Thank you for watching.